Magandang araw sa inyo lahat. Mike Padua ulit ito at nagbabalik ulit tayo sa ating weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 26 hanggang 28, 2021 at ito na po ang huling linggo ng buwan ng Hulyo bago tayo pumasok sa buwan ng Agosto at ito po ang ating Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Kaya nang sinabi ko nung nakaraang Biyernes, kapag naglandfall na po ang bagyong si Infa, mawawala na po ang pagpool niyan sa habagat. And nangyari po na yung Lunes ay gumanda na ng bagya ang panahon sa Kamaynilaan at sa ibang bahagi po ng Western Luzon, lalo na sa may western sections ng Southern Luzon, Mindoro. But bagamat may haring araw, may mga padaan-daan po yan, mga patches po ng mga rain showers, dala ng mga nimbus stratus na naka-embed po sa flow ng habagat. At may mga cumulonimbus din o yung mga thunderstorm clouds na tinatawag na posibleng mamuo sa hapon o gabi sa kanluran bahagi po nitong mga lugar na binanggit natin. Magiging mas malakas po ang ulan dito po sa may kanluran bahagi po ng Ilocos Region, kasama po ang Batanes at Bubuing Cubab Islands at patuloy pa rin yung epekto doon ng habagat. Although pinalitan na po ni Infa ang pagpool ng habagat, ang monsoon trough na ngayon ang nagpo-pool. Wala pa naman LPA, so medyo malayo yung monsoon trough, kaya yung grabing ulan ay nandito lang po sa dagat Pilipinas at wala naman po sa may Western Luzon. Ang nangyari kasi, for the past 8 days na nandito si Infa, syempre nandito rin yung pool ng habagat. Okay? Dito niya pinupool yung habagat. Medyo mainit ang karagatan ng South China Sea. But for the past, West Philippine Sea, I mean. But for the past 8 days, syempre lumalamig din yung dagat dahil sa wala ng sunshine na nakaka-penetrate. So, bababa yung temperatura niyan. So, magle-lessen po yung ulan. But ngayon, meron na naman haring araw, baka mag-recharge na naman yung habagat. Kaya nga hanggang Wednesday, posibleng magkaroon na naman po mga ulan, pabugso-bugso lalo na hapon o gabi, early morning, late afternoon, sa Kamaynilaan at western sections of Luzon. But ngayon, ay kitang-kita po natin ang konting pag-improve ng habagat. But ang ibang bahagi po ng ating bansa, Bicol, Mimaropa, Visayas, Western Mindanao, ay magiging mahangin, although dry. May paminsan-minsan may mga stray thunderstorms na pwedeng dumaan, magbigay ng panandalian o malakas na ulan. But mga few seconds hanggang minutes lang po yan. Samantala, si Infa ay bumagal habang naglandfall po sa may Eastern Zhejiang, southwest of Shanghai. So, ang Shanghai na yon ay medyo kanselado po ang mga trabaho, ang mga flights, airports. Okay, dahil po sa grabing hangin at dala itong Infa at grabing ulan. So, may threat of flash flood warnings dito sa Eastern China dahil po sa napakalaki po ng circulation nitong bagyong ito at posibleng magbaha po, lalo na pong napakabagal yung kanyang pagkilos at lalo na habang palusaw po siya bilang isang tropical depression o low pressure area in the next 3 days, baka lalong mag-cause ng fear of flash floods dito, o flooding, overflowing ng rivers, landslides, sa malaking bahagi po ng Eastern China. Samantala, meron po tayong LPA po dito. Ito po yung dating remnants in Simpangka. Nandyan pa rin po siya, but mga natitirang ulap na lamang po ito. In the next few days, sasama na po siya sa hanging habagat. Okay? So, no need to worry. Hindi naman po siya mag-intensify. At sa eastern part po ng monsoon trough, so ito po yung monsoon trough, may nakakabit po na isang tropical storm. Yan po si Partak. Kasalukuyan, nag-northwest na kanyang galaw, west-northwest, patungo sa northern Honshu. At inaasahan po magla-landfall dyan within the next 2 to 3 days, 24 hours to 3 days. So, depende sa movement niya. Baka may relocation na mangyayari dito dahil po mukhang nagre-reform po ang low-level circulation niya more to the west, hindi na po doon sa east ng kanyang kilalagyan kanina sa ating GovSat. So, ito yung GovSat natin kaninang umaga. At ang Marianas at Micronesia, sila na yun nagbibigay sila na yun affected na yun ng habagat. So, may mga on and off rain sa Palau, Yap, Guam, at also sa may Saipan. So, yan po. Dahil po yan sa pagkalapit po nitong mga lower atmospheric pressure, itong bagyong Sinapartak at si Infa naman dito, at yung monsoon trough. Kasi ang monsoon trough kasi ito ay mababang atmospheric pressure din niya. Although elongated siya, hindi siya pabilog gaya ng mga bagyo, magbibigay rin niya ng pool ng habagat. Kaya nagpo-pool po pinupul nila yung habagat patungo dito sa area ng
eastern part ng Philippine Sea. Okay? So, if i-check natin yung fast animation, so yan, kita po natin ang mabagal kilos ni Infa. Ito naman po yung si bagyong Nepartak na posibleng dito siya mag-reform. Papalapit po sa Olympic Game area. So, yan po ang magbibigay ng mga ulan sa area nila. Pilipinas, medyo nag-improve na po ang weather. And ito naman po yung zoom in satellite animation. So, kita po natin yung mga patches of nimbus stratus clouds, nagbibigay ng mga ulan. Medyo malakas yung hangin ng habagat, umabot ng up to 60 kph ang bugso. Kaya nagpapulan pa rin dito mga malilit na showers, maninipis na showers sa may western sections ng Mindoro, western sections ng Luzon, kasama po Metro Manila, Zambales, ibang parts ng Central Luzon. Magiging mas malakas po dito sa may Ilocos region, kasama po ang Ilocos provinces, La Union, Benguet, dahil po sa nandito na yun ang focus ng habagat. Okay? At hopefully sana humina na rin mga ulan dyan. Ang kababayan natin dyan maka-experience sa mga flooding. At kung titignan natin yung naipon na ulan sa Quezon City Hall, ito po galing sa isang Davis weather station doon sa on top of Quezon City Hall. Yung ulan since July 18 or for the past 8 days ay umabot po ng 586.2 mm, so which is quite high. Medyo mataas po yan. So magkukos po yan ng mga flooding sa Metro Manila, kaya nakita natin ang result dahil po sa grabing ulan. Everyday nakaka 50 to 100 mm po ang rainfall sa Kamaynilaan. Okay, at yung hangin naman, although humina na po yung hangin, may mga gust pa rin na umabot ng 44 kph kaninang 11:14. Okay, so yan po yung wind speed gustiness. Ito naman po yung past 2 minutes, 29 to 36. Yung 2 minute at 10 minute average yung wind pa, yung gustiness ay umabot po ng 44. So, pasok siya doon 30 to 50 kph o 60 kph na bugso ng traditional na habagat. Okay? Ito naman yung lahat ng Asian agencies tracks ng bagyong si Infa. So, kinakita po natin na lahat sila nag-agree. Malulusaw po siya dyan sa may Eastern China within the next few days. At sinipartak naman po, maglalandfall po dito sa may Northern Honshu within the next few days pa rin. So, that will be on tomorrow or Wednesday. Landfall po siya dyan. At tingnan natin yung rainfall accumulation forecast. Ito yung forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules. Inaasahan pa rin mga monsoon rains sa western sections po ng Visayas, western sections ng Mindoro, western sections ng Luzon, kasama po Metro Manila, at magiging mas malakas po dito sa may Zambales, Ilocos region, kasama po dyan ang Pangasinan, Benguet, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, at Batanes, Cubaba Island. So mag-ingat lang po kayo sa mga flash floods at landslides kapag bumalik na naman po ang hangin at ulan dala ng habagat. At dito naman po yung wind, rain, at pressure forecast mula sa European model, courtesy of windy.com for the next 3 days. So, bukas po ng umaga, may mga inaasahan pa rin mga ulan sa western sections po ng Luzon, dahil na po sa may Ilocos region, at Mindoro din. At sa hapon, may mga inaasahan po tayong mga thunderstorms ulit dito sa western sections po ng ating bansa. And sa Wednesday morning, meron pa rin mga showers na inaasahan, frequent pa rin, at mas malakas sa may Ilocos provinces, Ilocos region, dahil po sa hanging habagat na pinapalakas ng remnants nitong bagyong si Infa at another low pressure area na posibleng mag-form within that line of monsoon trough. Okay? And sa hapon ng Miyerkules ay medyo kalat-kalat na po. May mga possible thunderstorms din sa iba't ibang parte ng Luzon at Visayas dahil nga sa patuloy pa rin na epekto ng habagat. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating update. Ngayon pong araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 26 hanggang 28. At babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules para ibigay sa inyong latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.